Tatlong paraan kung paano mag-freeze ng frame or clip ng video natin gamit ang Premiere Pro. Ito yung sample video natin. Una, right-click the video, select Insert Frame Hold Segment. Automatic nagkakaroon tayo ng tatlong clip. Itong middle clip ang frame na nag-freeze. Meron siyang standard 2 seconds duration, kaya pwede nyo siyang i-trim sa magkabilang dulo. Hold shift lang para na automatic didikit ang last clip sa unahan na clip or dudugtong sila. Or kung gusto nyo, pwede nyo rin i-trim lang siya tapos magkakaroon siya ng sa middle, i-adjust nyo na lang yung last clip para i-connect yung first clip natin. Or hatakin nyo yung first clip pa dulo para mag-connect sila. Then play yung video to see kung satisfied na kayo sa results. Ngayon, i-undo ko lang para sa pangalawang way natin. Ganun pa din, i-place nyo lang yung playhead kung saan clip yung gusto nyo mag-freeze, tapos right-click, and then select Hold Frame. Kung nakikita nyo na divide into 2 clips yung clip natin, ang last clip, yun yung nag-freeze. Pwede nyo rin siyang i-trim right and left. Ito depende sa duration na gusto nyo. Ang pangatlo ay i-place lang yung playhead sa clip na gusto nyong freeze, then click the camera icon para mag-screenshot. Lagyan ng name, choose image format, tapos i-check yung box, then click OK. Tapos napunta yung image na screenshot natin sa media panel natin. I-drag lang yung image na yon sa clip na gusto nating mag-freeze on top or sa pangalawang layer sa clip na yon. Pwede nyo ring i-cut ang original video at i-delete yung clip underneath ng freeze image para continuous tingnan nyo yung video. Yan lang muna, kita-kits sa susunod kong video. Salamat, bye-bye!